Salmo 23 Ang Panginoon ay aking pastor, hindi ako mga ngailangan. Kanyang pinahihiga ako sa sariwang pastulan. Pinapatnubayan niya ako sa siping ng mga tubig na pahingahan. Kanyang pinapanauli ang aking kaluluwa. Pinapatnubayan niya ako sa mga landas ng katwiran alang-alang sa kanyang pangalan. Oo, bagaman ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang ng kasamaan, sapagkat ikaw ay suma sa akin. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialiw sa akin. Iyong pinaghahandaan ako ng dulang sa harap ko, sa harapan ng aking mga kaaway. Iyong pinahira ng aking ulo ng langis, ang aking saro ay inaapawan. Tunay na ang kabutian at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga kaarawan ng aking buhay at ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Isang mapagpalang buhay sa inyong mga tinawag at hinirang, ang pangako ng kaligtasan mula sa ating Ama sa Langit, ang siyang magaganap sa buhay ng mga tapat sa Kanya at patuloy na nagsisikap na makasunod sa Kanyang kalooban, sa Kanyang mga aral at katuruan na nakasulat sa Aklat ng Biblia. Bagaman dumaranas ang buong mundo ng kahirapan at krisis dahil sa isang uri ng sakit o karamdaman na hanggang ngayon ay sinasabing wala pang naiimbentong lunas. At puro supportive therapy lamang ang maaaring ibigay sa mga tinamaan ng sakit na ito sa ngayon. Ang isang uri ng virus na naging epidemya ay nagmula sa Wuhan, China. At kalaunan ay mabilis na kumalat sa ibang mga bansa. At itinuring na nga na isang pandemya kung saan maraming buhay na ang nasawi at marami pang pa patuloy na ginagamot sa mga ospital at nakikipaglaban upang mabuhay. Ang ganitong pangyayari ay may tuturing na isang salot o pestilence. At ayon na rin sa kasaysayan ng ganitong uri ng sakit na kumitip ng napakaraming buhay sa muong mundo ay ilang beses na rin naganap sa paglipas ng mga panahon sa kasaysayan ng buhay ng tao sa lupa. Maraming talata sa Biblia ang mababasa natin kung saan sa galit ng Diyos sa mga taong sumasalangsang o sumusuway sa kanyang mga pinag-uutos ay nakaranas na datna ng salot upang parusahan at turuan ng leksyon. Tulad ng bansang Israel na kanyang pinili at hinirang upang magkamit ng kanyang mga mabuting pangako. Ngunit sa katigasan ng kanilang mga ulo at mga pagsuway, sila ay nakaranas ng salot upang magsilbing aral sa kanila na ang pagsuway at pagsalangsang sa mga utos ng Diyos sa Biblia ay may karampatang kaparusahan. Basahin ninyo ang Jeremiah 42.17 Ezekiel 7.15 Habakkuk 3.5 Leviticus 26.25 Ilan lamang ang mga verses na ito na nagpapakita ng galit ng Diyos kung saan siya ay nagpadala ng salot upang parusahan ang mga sumasalangsang at hindi sumusunod sa kanya. Ang tanong, Paano nga ba nagpaparusa ang Diyos ng salot? Ang dakilang lumikha na si Yahwa ay gumagamit ng mensahero at anghel upang ipatupad ang kanyang kaparusahan sa mga taong patuloy na nagkakasala. Sumusuway at sumasalangsang sa kanyang kalooban. Isang halimbawa ang talata sa 2 Samuel 24 verse 15 to 16. Hindi lamang ang bansang Israel ang nakaranas ng salot bilang kaparusahan. Maging ang ibang bansa na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan ay nakaranas rin ng galit ng dakilang Diyos. Basahin ang Micah 5.15 Ngunit sadyang matigas ang ulo ng mga tao kahit dumaranas na sila ng mga ibat-ibang uri ng kahirapan at salot, patuloy pa rin sila sa kanilang mga masasamang gawain sa harapan ng tunay na Diyos ng Biblia. Basahin ang Revelations 9.20 Maaaring narinig na ninyo ang kasaysayan ng bansang Israel sa Biblia ng mga panahon na alipin pa sila sa Ehipto. Bago pa sila makalaya sa tulong ni Moises na pinili ni Yahweh upang kausapin ng faraon upang sila ay palayain mula sa pagkakaalipin, pinapaging matigas ang ulo ng faraon at hindi pumayag kaagad. Kung kaya pinadala ng dakilang Diyos ng iba't ibang salot ang bansang Ehipto sa pamamagitan ni Moises at Aaron. Maraming taga ehipto ang dumanas ng hirap at kamatayan bago patuloy ang sumunod ang faraon sa pinag-uutos ni Yahwa na palayain ang Israel mula sa pagkakaalipin. Mababasan ang sampung salot na ito sa aklat ng Exodus kabanatang 7 hanggang 11. Exodus chapter 7 up to chapter 11. Maaring mangha at nagtaka ang mga taga-Ehipto na mga panahong yaon kung bakit ang mga Israelita ay hindi tinablan o hindi na apektuhan ng sampung salot na dumaan sa Ehipto. Lalo na ang huling salot na ikinamatay ng lahat ng panganay ng mga taga ehipto Maging ang panganay ng kanilang mga alagang hayop ay hindi nakaligtas. Mababasa natin ito sa Exodus 12 verse 29 up to 30. Ano nga bang mayroon ang mga taga-Israel at hindi sila namatay sa parusang salot? Ang sagot ay, iniingatan sila ni Yahwa. Kaya hindi sila tinabla ng salot na dumaan sa Ehipto, lalo na nang dumaan ang anghel ng kamatayan upang patayin ang lahat ng panganay sa Ehipto. Mababasa natin to sa Exodus 12 verse 23. Hindi pinayagan ng dakilang Diyos na si Yahwa na pumasok ang anghel ng kamatayan o mamumuksa sa loob ng bahay ng mga taga-Israel upang mamuksa. Sa halip, umiwas ito sa mga bahay ng mga Israelita. Ano nga bang mayroon at iniwasan sila ng mamumuksa? Sila ay sumunod sa pinag-uutos ng Diyos sa pamamagitan ni Moises. Mababasa ito sa Exodus 12 verse 21 up to 23. Nang magkagayoy, pinatawag ni Moises ang lahat ng matanda sa Israel at sinabi sa kanila, Kayo'y lumabas at kumuha kayo ng mga kordero ayon sa inyo-inyong sangbahayan at magpatay kayo ng kordero ng Paskwa. At kayo kukuha ng isang bigkis na hisopo at inyong babasain sa dugo na nasa palanggana. At inyong papahiran ng dugo na nasa palanggana ang itaas ng pinto at ang dalawang haligi ng pinto. At sino man sa inyo ay huwag lalabas sa pinto ng kanyang bahay hanggang sa kinaumagahan. Sapagkat ang Panginoon ay daraan upang sugata ng mga Ehipsiyo. At pagkakita niya ng dugo sa itaas ng pinto at sa dalawang haligi ng pinto, ay lalampasan ng Panginoon ang pintong yaon at hindi niya papayagan ang manunugat ay pumasok sa inyong mga bahay na sugatan kayo. Ito ang unang pag-utos ni Yahwa na ganapin ang araw ng Pasko o tinatawag na Passover sa Ingles. Pesak naman sa salitang Hebreo. Ang Paskwa o Passover ay pag-alaala sa kaligtasan mula sa mamumuksang dumaan at nilampasan ang mga bahay ng mga anak ni Israel sa Ehipto. At iniutos sa kanila na ganapin ang pagdiriwang na ito taon-taon hanggang sa kanilang mga salin lahi magpakailanman bilang pag-alaala sa kabutihan ni Yahwa sa kanila. Mababasa natin yan sa Exodus 12 verse 24 up to 27. Ang dugo ng kordero ay ipinait sa pintuan ng mga bahay ng anak ni Israel upang lagpasan sila ng mamumuksa at sila ay maligtas. Ang kordero ay sumisimbolo sa katawan at dugo ni Yahushua Hamashiach na inalay niya para sa lahat. Na kung sino man ang manalig, manampalataya at sumunod sa kanyang aral ay magkaroon ng kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Basahin ng 1 Corinthians 5.7, 1 John 2.24, at John 3.16 and 36. Ano nga ba ang mapupulot nating aral sa kasaysayan ng unang Pasko na naganap sa Egypto na mga panahon na ang mga anak ni Israel ay naligtas at nilagpasan ng mamumuksa? Paano natin maiyahalin tulad ang kaganapan noon sa sitwasyon nating kinakaharap sa ngayon? Hindi ba't nasa loob din tayo ng ating mga bahay ngayon dahil sa dumadaang salot sa lansangan? Mahalagang makasiguro tayo sa ating kaligtasan, hindi lamang sa ating mga sarili kundi ganoon din sa ating mga pamilya. At kahit nasa loob ng bahay at kahit anong gawing pagtatago, kapag wala sa kanya ang pag-iingat ni Yahua, walang magagawa ang tao para isalba ang kanyang sarili mula sa dumadaang salot tulad ng mga taga ehipto noong panahon ni Moises. Ngayon sa ating panahon, tayo ay napilitang manatili sa bahay habang dumada ng salot sa sanglibutan na nagdudulot ng sakit at kamatayan. Samantala, ito ay gawin nating pagkakataon upang lumapit sa tunay na Diyos, ang dakilang lumika at ating ama sa langit na si Yahwa. Pagsisiyan natin ang ating mga kasalanan, lalo na ang mga pagsamba sa Diyos-Diyosan. Sumunod tayo sa mga aral ni Yahushua na nakasulat sa mga aklat ng Biblia at lumapit tayo kay Yahwa upang siya naman ay lumapit sa atin. Basahin ng James 4 verse 8. Mayroon nga ba tayong proteksyon laban sa mga salot at kasamaang nagaganap sa ating paligid? Sa kabutiang palad mayroon, ito ay ang selyo ni Yahwa, ang ipinangako niyang proteksyon para sa kanyang mga minamahal ang mga tinawag at hinirang ni Yahweh sa pamamagitan ni Yahushua. The seal of Yahweh o ang selyo ni Yahweh ang magsisilbing spiritual protection para sa mga tinawag at hinirang sa mga huling panahon. Mababasa natin yan sa Revelation 7 verse 1 up to 4. Ang magkakamit nito ay iyong mga taong nabubuhay at sumusunod sa kalooban at banal na kautosan ng ating ang masalangit. Ang Diyos ng Biblia, ang dakilang lumikha ng lahat ng bagay na nakikita at hindi nakikita sa pamamagitan ni Yahushua. Dapat ma-realize na mga tao na ang pagsamba sa dakilang lumikha ang pinaka bagay na magagawa niya sa kanyang buhay, sapagkat may katumbas itong mabuting pangako ni Yahwa, at ang pangakong yan ay kanyang tuto pa rin sapagkat ang salita niya ay totoo at siyang magaganap. Ang tatak o selyo ni Yahwa ang pinakamahalagang handog o regalong spiritual na maaring makamit ng sino man na nabubuhay sa mundo. At tangi ang tatak o selyo lamang ni Yahwa ang magsisilbing spiritual protection at kaligtasan mula sa galit ni Yahwa. Sapagkat ibubuhos ang galit at kaparusahan sa mga taong sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at sa larawan nito. Mga taong walang pagsisisi at patuloy na tumatanggap ng markah ng halimaw at tanda ng pangalan nito. Kung mayroon tatak o selyo si Yahwa para sa proteksyon at kaligtasan, mayroon din tanda o marka ang halimaw na binabanggit sa Revelations 13 verses 16 up to 17. Kaya po maraming kaguluan at salot at kahirapan sa mundong ating ginagalawan ay dahil sa dalawang puwersang naglalaban. Ito ay ang kabutihan laban sa kasamaan ang liwanag laban sa kadiliman at katotohanan laban sa kasinungalingan. At ang nakalulungkot dito, ang madalas na tinatangkilik ng mga tao sa mundo ay kasamaan, kadiliman at kasinungalingan. Kaya sa bandang huli, kasawian at kabiguan at kaparusahan ang napapala ng mga taong patuloy na sumusunod sa impluensya ng Diablo at sa mga demonyo nito. Ngunit hindi pa uli ang lahat. Habang may panahon pa, ay hinihikaya tayo ng mga salita ng Diyos sa Biblia upang magsisi at tumalikod sa gawing makasalanan at sumunod sa mga banal na utos at kalooban ni Yahwa. Ang mga makakatanggap ng tatak at selyo ni Yahwa para sa proteksyon at kaligtasan ay yaong mga taong nakipagkasundo at may malapit na pakikipag-ugnayan kay Yahushua, ang ating tagapagligtas, at sa ating ama sa langit na si Yahwa. Mga taong sumusunod sa kalooban ng dakilang lumikha dahil sa pagmamahal nila sa kanya. Kung nakikilala natin si Yahwa, tayo ay nagmamahal sa kanya. Kung kilala mo siya, mamahalin mo siya. At kung mahal mo siya, nanaisin mong sumunod sa kanyang kalooban at sa kanyang mga banal na utos at salita sa Biblia. At ganito ang binabanggit ng Biblia sa 1 John chapter 2 verse 3 up to 6. Sa mga taong nagnanais ng kaligtasan at pag-iingat ng dakilang lumikha, ang makapangyarihan sa lahat ang ating Ama sa langit na si Yahweh sa pamamagitan ng kanyang anak na si Yahushua ang ating tagapagligtas. Lumapit tayo sa kanya at tumalikod sa mga gawi na makasalanang sanlibutan. libutan. At pilitin natin makasunod sa kalooban ni Yahwa sapagkat ito ay may pangako. At hindi niya bibiguin silang kumikilala sa kanyang pangalan at mga nagmamahal sa kanya. Ang pagmamahal kay Yahwa ay pagsunod sa kanyang kalooban. At kung magkagayon panatag ang kalooban natin na tayo ay karapat dapat na magkamit ng kanyang mga pangako ng kaligtasan para sa mga nagmamahal sa kanya. Basahin natin ang Psalms 91 o Salmo 91. Siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya ay aking kanlungan at aking katibayan. Ang Diyos ko na siyang aking tinitiwalaan. Sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapamuksang salot kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganlong ka. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi. Ni sa panaman man na humihilagpos kong araw. Dahil sa salot na dumarating sa kadaliman, ni dahil sa pagiba na sumisira sa katanghaliang tapat. Isang libo ay mabubuwal sa iyong siping at sampung libo sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Iyong mamamasdan lamang ng iyong mga mata at iyong makikita ang ganti sa masama. Sapagkat ikaw o Panginoon ay aking kanlungan, iyong ginawa ang kataas-taasan na iyong tahanan. Walang kasama ang mangyayari sa iyo ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda. Sapagkat siya'y magbibilin sa kanya mga anghel tungkol sa iyo upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Kanilang dadalin ka sa kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. Iyong yaya pa ka ng leyon at ang ulupong. Ang batang leyon at ang as ay yuyurakan mo ng iyong mga paa. Sapagat kanyang inilaga ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya, aking ilalagay siya sa mataas sapagkat kanyang naalaman ng pangalan ko. Siya ay tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako isa sa kanya sa kabagabagan. Aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Naway na pagpala kayo sa ating katatapos na pag-aaral tungkol sa kung paano tayo magkakaroon ng proteksyon at pag-iingat ni Yahwa mula sa mga salot at kasamaang nangyayari sa ating panahon. Manalangin tayo sa Kanya sa lahat ng sandali. Humingi tayo ng tawad sa ating mga kasalanan at gayon ng magpatawad sa mga nagkasala sa atin. At lagi tayo magpasalamat sa lahat ng biyayang tinatanggap natin mula sa Kanya sa araw-araw. Pagpalainawa kayo ni Yahwa at ingatan pati na ang inyong mga mahal sa buhay. Amen. hanggang sa